Welcome back to my channel. Early bird na naman tayo kasi may pasok. Nasaan na tayo guys? Florence area. Stasyon na ako. Papuntang school. Sa underground. Ang daming sales ngayon. Daming tao dumadaan dito sa underground area. Ayan, mga tenda. Marami din mga tenda dito sa underground. See you later guys. Maglalakad pa ako. Babush. Ito yung Piazza Signoria Firenze, Florence. Early bird tayo guys kasi nga umpisa na ang pasukan natin. Konting tour muna tayo. Ito yung school namin. Ayan yung school namin. Ayan, sa school na tayo guys. Sa banyo pa more. Se bevo un'acqua tipo quella di cannella o quella Break time kami di guys. acqua supera il 7, quindi va sull'alcalino, sto male, mi viene le infiammazioni proprio, mi sfruscia la pelle. Mga kaklase ko. Cavolo, ma tu c'hanno anche dei problemini. Non so solo io, molte persone dopo aver usato il decoratore Break time. questa cosa. Dopo aver usato il decoratore, prima non ti davano. Prima no, dopo. Da quando mi sono Bevo pa tayong abituata orange. che bevo sempre quella. No, aspetta, il depuratore che ti fa. After ng school namin guys, ayan, tatakbo na naman kami kasi nga kailangan namin mag-lunch. Puntang restaurante. Kakain tayo ng lunch break. Oh mamma mia, che fila. Ang daming fila. Bellino eh. Ayun yung restaurante kung saan ko kakain. Ayan yung restaurant. Ayan, tingnan nyo guys oh. Ang haba ng pila, di ba? Patience.